Okay, hello everyone. So since hindi tayo maka-video dahil malakas ang ulan, mahina ang net, kaya naman, maki-video, maka-zoom pala, kaya naman mag-video na lang tayo. Okay, so, ayan. So I hope you have already familiarized yourselves with this. So ito yung ating mga rules of inference at saka yung logical equivalences natin. And we will be using this rules and logical equivalences in proving our conclusions or our statements. Okay, and so proving statements is very important, especially when you are dealing with research, with science, okay, with investigations. And pwede nyo rin gamitin ito kapag meron kayong mga kaibigan na feeling ninyo nagsisinungaling sa inyo. Pagtatagpi-tagpiin ninyo yung mga statements niya, and then you will come up with a truth value of his conclusion or of his statements or her statements. Okay? And don't you know that logic is the first mathematics being developed, or first branch of mathematics being developed. Ayan, pinag-aralan nyo yan sa History of Mathematics. Okay, ang pinakaunang na-develop na branch ng mathematics ay logic. Kaya naman ito yung basis ng lahat ng theorems, lahat ng axioms and postulates na pinag-aaralan natin ngayon sa math and science. Okay, so let us go on. Let us have our first example. If we have here not A implies both C and D, if we consider this as a true statement or a tautology, and if we also have here a proposition or a premise, we call this propositional form or premises. Okay, and we also conclude, or we also know that this is true, or it is also a tautology, and this is also a true statement. Then we can also conclude that this is true. Okay, but it requires some proofs. Okay, so way back junior high school, you have studied already how to prove statements using the two-column proof. Okay, especially in geometry and trigonometry. Okay, and so it will also be applicable today in our logical proofs. Okay, so here we are going to have our statements on our first column statement, and here is the proof. Okay, so ang goal natin ay ma-eliminate or ma-cancel natin lahat yung mga ibang variables natin dito except for C. Ayan. So, paano natin tatanggalin ang mga yan? So, ito yung mga tinatawag natin ng mga premises. So, this is premise 1, premise 1, premise 2, premise 3. Ayan. So, we have here our statements. Pwede natin pag-sunod-sunod din ng isulat yung ating mga premises. And this is also, this is what we call our conclusion. Okay? Or sometimes it's called the inference. Okay? We infer. We are going to infer that given these statements, we infer C. Ayan. Okay? So, we have our first statement or our first premise, not A, implies C and D. And then we have our second premise, A implies B. And then our third premise, not B. Okay, so this is our premise 1, premise, and premise. Ayan. Kung minsan nagkakamali tayo ng pronunciation, promise, because sometimes promises are true, sometimes they are false. Wala lang, katalastas lang yan. Okay, so here, tulad ng sinasabi ko kanina, dapat cancel natin yung lahat ng variables except for C. Ayan. So, kung makikita natin ang mga operations, let us call this operations for the meantime. Okay, but these are called inferences. Ayan. So, kapag makikita natin yung mga implications natin, nandito siya sa hypothetical syllogism, sa modus ponens, sa modus tollens, and sa hypothetical syllogism. So, nasa first three rules of
inference siya. Okay? So, titignan natin, etong dalawang ito, hindi pa sila masyadong related. Okay, kung titignan natin kasi yung ating hypothetical syllogism, P implies Q, Q implies R, then we have P implies R. Pero dito, hindi siya, dapat ito at saka yun ang magkaparehos. So, hindi naman silang magkapareha. Okay, and then, tingin tayo ng iba. We have A implies B, and we have here not B. Kung makikita natin, eto, kasi pwede siyang paganyan, pwede rin siyang paganon. Okay? So, we have here P implies Q and then not Q. Ayun. So, kung titingnan natin, ito ay applicable sa not Q or, sige, baliktad kasi ang pagkakasulat sa kwan eh. P implies Q and then not Q. Ang conclusion natin ay not P. Ayan. So, kung makikita natin, pareho sila ng pattern, di ba? Pareho sila ng pattern. So, we can apply this to these two premises. So, kapag in-apply natin yan, ang conclusion natin ay not P or not A. Ayan, not A. Ayan. So, ano ang proof natin? Yung ating 2 and 3 ay ginamitan natin ng modus tollens. Ayan, yung ating modus tollens ang ginamit natin. Okay? So, I hope that is clear. And now, statement number 5 na tayo. So, kapag nagamit na kasi guys, itong dalawa, hindi mo na siya pwedeng gamitin. Except for single, or for yung sa, kung minsan ang nadodobleng ginagamit ay itong sa conjunction. Okay? Dito nagagamit yung medyo nadodoble siya. Kasi may dalawa siyang conclusions. If P and Q, then pwede siyang pataas, Q or P. Ayan. No? So, ito nagamit na natin. So, kung maaari, hindi na natin sila gagamitin. Kasi tapos na silang nagamit. Okay? So, ang naiwan na lang ay ito at saka yun. Ayan. So, kung titignan mo, not ay implication ulit siya. So, implication ulit siya. So, hindi siya hypothetical syllogism. Pwede ba siyang maging modus tollens? Ulit? Maging modus tollens ulit? Hindi na. Kasi, ang naulit ay yung first na statement natin. At, kung titignan natin yung ating modus ponens, ito siya, modus ponens, P implies Q, and then we have there P, then Q. So, kung titignan natin ito, yung ating modus ponens, gagamitin natin siya sa itong dalawa, ito, at saka yun. Yung number 1 natin at saka yung number 4 natin, i-apply natin yung P implies Q, and then P, and so we have Q. So, parehas naman sila ng P. Ma'am, may negate naman. As long as pareho silang not, okay lang yan. Okay? So, kapag in-apply natin yon, P implies, ito yung Q natin. This time, yun yung P natin. At meron tayong P doon. Then, ang natira ay C and D. Ayan. So, may C and D na tayo. Ano ang proof natin? Yung 1 and 4 natin ay ginamitan natin ng modus ponens. Ayan. Okay? And number 6, tignan naman natin yung mga end natin. Yung end natin ay nandito. Meron tayong end dito. P and Q, pwede tayong magpataas or pwede rin itong P and Q, then P. So, ito yung gagamitin natin kasi hindi naman natin kailangan yung Q natin, yung P lang ang kailangan natin. So, i-apply natin ito ngayon yung P natin, ito yung Q natin. So, kapag P and Q daw, we can conclude that P is true or C is true using now or applying now in number 5, statement number 5, simplification. Ayan. So, finally, we have arrived to statement C. Okay, so, kung medyo nalilito kayo sa example na to, you can go all over it again. Okay, so, let us now proceed to our next example. Ayan.
we have to prove that if we have this statement P and Q, and then we also consider P implies not Q, both R, Q and R, and then we have S implies R, and we conclude that not S is true. Ayan. Okay. So again, dito kanina, pinagsunod-sunod natin yung ating mga premises. Diba? Pero dito naman, tignan natin, pwedeng hindi mo siya pagsunod-sunodin. Okay? So, dito kasi kanina, parang ang hirap naman na kapag ganun na ituturo ko kung try natin dito sa isa. Okay? So, number 1, let us consider this P and Q. Ayan. So, P and Q. Ganito guys, kapag P lang ang kailangan mo, kapag halimbawa wala ka ng Q dyan sa baba, pwede mong gamitin yung simplification. Pero kapag P and Q at meron ka pang Q sa baba, gagamitin mo yung conjunction. So, yun ang i-apply natin dito. So, premise ito. This is premise, di ba? So, meron tayong, i-apply natin dito sa P and Q na ito ay P and Q, pwedeng P, pwede rin siyang, or P and Q, pwedeng Q. Okay? So, ito yung, ano ba kasing tawag doon? Hindi reverse eh. Para siyang reverse nung conjunction. Okay? Para siyang reverse nung conjunction. Ayan, pabaliktad siya. P and Q, and then we have Q, or we can have P. Ayan. So, ito ay pwede na natin kunin yung P kasi kakailangan pa natin yung P para makancel yan. Kakailanganin din natin yung Q para makancel yan. So, P. So, ang proof natin dito ay yung 1 ay ginamitan natin ng conjunction. Ayan. And then, kunin din natin yung Q kasi kailangan din natin yan. So, 1 pa rin, conjunction pa rin siya. Okay, so wala na tayong pwedeng galawin dyan. So, we can proceed to our next premise. P implies not or both not Q and R. Ayan. So, implication na naman siya. So, nasaan kaya ang implication dito? At P yun. At meron tayong P doon. So, i-apply natin yung modus ponens. Ayan. So, i-apply natin yung modus ponens dito sa conjunction, ay dito sa number 2 at saka dito sa premise natin. Premise. Nakalimutan kong isulat. Ayan. So, yung modus ponens kasi natin, sabi niya P implies Q. If we have P, then Q. Ayan, P implies ito. And then we have P there. So, Q na lang ang matitira. So, that is not, ay, hindi nyo ba nakita yon? Sorry, para ang damot ko naman tuloy. Ayan, so, ayun. P implies not Q and R, and then may P tayo doon, so pwede na natin i-cancel. So, ang natira ay not or both Q and R. So, ano ang kwa natin? Number 2 at saka number 4, in-applyan natin ng modus ponens. Ayan. Okay? And then, bakit parang naging kwan itong? Okay. And then, wala na naman tayong kwan dito. Hindi tayo pwedeng mag-proceed doon sa S imply R agad-agad kasi meron pa tayo nito. So, ano kayang pwede nating gawin ulit dyan? Kung papansin nyo, meron tayong not dito. Ibig sabihin, pwede nating i-distribute. Ayan. So, saan ba yung distribute dyan ng not? Ito siya. Not P and Q. Not Q and R. Pareho? Yes. Okay. So, pareho sila. So, pwede na natin siyang i-apply. So, not Q. Yung end magiging or not R. Okay. So, ang in-apply natin dito ay yung number 5. In-applyan natin ng De Morgan's Law. Okay? De Morgan's Law. Next. So, kung mapapansin ninyo, nagamit na natin yung number 2, number
4, tsaka number 5, at tsaka number 1. Ang hindi pa natin nagagamit ay yung number 3. Okay? At kung mapapansin ninyo, or siya, or. So, titignan natin yung mga or dito. Saan ba yung mga or dyan? Ito yung or natin. Okay? P, or Q, and then we have to conclude P. Meron din tayong or dito na P or Q and then not P. Parang familiar. Not P. Ayan. Pero dito kasi, kung mapapansin niyo, ito yung not na natin. So, pwede natin siyang i-double negate. Okay? Or ito yung ine-negate natin. Okay? So, or hindi na natin siya gagalawin kasi basta magkaiba sila dyan at or yan, pwede mong gamitin yung disjunctive syllogism. Okay? Basta magkaiba sila. Okay? Basta magkaiba sila, pwede mong gamitin yung disjunctive syllogism. Basta ito ay or ha, or. Wag mo nang pakialaman yon. Basta kapag or yan at merong kapareho doon ng variable pero magkaiba sila ng sign, that is positive. Ito ay parang negative kasi not siya. So, pwede mong i-apply yung disjunctive syllogism. Ayan. So, ano ba yung disjunctive syllogism? Ang sabi niya, P or Q, and then we have not P, then we have Q. So, kapag kinancel natin yon, ang matitira ay not R. Okay. So, anong in-apply natin dito? Yung 3 at saka 6, in-applyan natin siya ng disjunctive syllogism. Ayan. Okay? And then, ano na kayang susunod? So, R ito, R din yon. So, pwede na natin kunin yan. So, magiging, ipababa na natin yon. S implies R. So, that is another premise. Okay? And so, saan naman kaya yan? Na implication. Okay, saang implication naman yan ngayon? Meron ba? Meron? Okay, tingnan natin yung modus tollens natin. Okay, yung modus tollens natin, P implies Q and then not Q. Ayan, so yung modus tollens natin sabi P implies Q and then not Q. And so, we have P. So, i-apply natin yan dyan sa ating 7 and 8. So, ang natira ay S. So, ang ating ay not S pala. Bakit not S? Kasi not P ito. Sorry, not P. Not P pala siya. Not P, sorry. Okay? So, not S. So, anong in-apply natin dyan? In-applyan natin yung 7 and 8 natin ng modus tollens. Okay na? So, ayan na siya. So, yun kanina, pinagsunod-sunod na natin yung premises natin. Ayan. Pwede la pa. Okay? Ito rin, kahit hindi natin pagsunod-sunod din, okay lang din. Okay? So, that is how to prove inferences. Okay? Let us have some more examples. Paabutin na natin ito ng 1 week. 1 month. 1 hour. Asan na yun? Ayan. Ito ba yun? Okay. So, if we have here 3 premises, not both A or B, and we have not A and not C. Ay, madali lang ito. Okay? Dali lang siya. Ang ititira na daw natin ay, titira lang natin ay B. Ayan. So, statement number 1, we have, or premise number 1, we have both not A or B implies C. So, this is our premise. And then, we have not A. Not A na ba agad? Sige, sulat na natin lahat. And then, not C. So, this is another premise and another premise. Ayan. Okay, so, yung unang statement natin ay implies ulit. Titignan natin doon sa ating rule of inferences. So, ayan siya.
Modus tollens siya kasi merong not C doon. Tama? Ayan, nakikita mo ba? Wala, parang hindi. Ilayo ko nga yung ating pan, guys, para medyo mas sorry. Ayaw niyang lumayo. Dali. Move ko siya. Para mas, yung range niya ay mas malaki. Pwede naman kasing i-atras, ma'am, yata. Ayan pala. Nagulat ako, anak. Sorry. Huwag mo munang pakainin sila, umuulan. Ikaw naman. Eh kung ikaw ulit nagkasakit, o di wala tayong kwan sa sakyan. Malayo naman yata masyado. Yun palang kwan eh. Ayan. Okay na? Okay. So, tingnan natin. Ayan. So, yun oh. Ayun oh. May C tayo doon at saka may not C. So, pwede na natin siyang i-cancel using yung ating modus tollens. Okay? So, ang natira, kapag kinancel natin yung not C at saka yung C ay not A or B. Okay? So, anong in-apply natin dyan? 1 and 3, in-apply natin yung modus tollens. Pagod na ako magsulat. Okay, and then, number 5. Hindi pa natin pwedeng i-apply ito at saka yun kasi meron ito siyang parentheses. So, ang gagawin natin ay distribute muna natin siya gamit ang De Morgan's Law. Ayan. Okay. So, not A. Itong or ay magiging and then not B. So, ang ginamit natin dito ay yung 4 in-applyan natin ng De Morgan's Law. Ayan. And so, number 6, pwede na natin gamitin yung ano pang wala. Number 5 at saka number 2. Ayan. So, not, and that is and. So, nasaan kaya siya? Ha? Nasaan yung and na may not? Nasa? Nasa disjunctive syllogism. Ayun, oh. Okay? So, ay not P naman yan. Ay, sorry guys. Yung modus tollens pala natin kanina. So, bakit pa ako nag-De Morgan's? Nasaan na yung aking eraser, Maya? Ayan. Sorry. Ayan. Whoops. Ayan. Okay, so yung modus tollens natin kanina ay not P pala yun. Sorry, bakit kasi hindi ko sinulat? Okay, ito kanina ay P implies Q, and then not Q. So, we have not P. Ayan. Okay. So, not P ito yung pa natin, yung P nito. So, magdo-double negation siya, 'di ba? Magdo-double negation siya kasi magiging not siya tapos may not pa doon. So, magiging A and B na lang siya. Okay? So, yung A and B natin na yan ay in-applyan natin ng ayun, asan yung in-apply natin? Yung nalito na tuloy ako. Okay, ito. Ay, yun pala ang papalitan dapat natin. Sorry ulit. Ayan. Bakit ba pati ko hindi nakikisama? Okay. Sorry guys, nalito ang mami nyo. Okay, so, yung modus tollens natin, ito, inenegate siya. So, ito siya. So, not P. So, kapag ninegate natin yon magiging positive na siya. So, that will be A. Oops. A. Ayaw niya, A or B. Ayan. Okay. So, last na pala yan, yung A or B natin. And then, eto na, 2 and 4 na ang applyan natin. So, we have A or B, and we have there not A
Ayan siya. P or Q, not P, so Q. Ayan. So, ayun. Paano ba? Paano ba? Parang, para maging wide. Makikita pa ba? Ayan. So, ayun. A and B, and then not A. Ito naman ay P and Q, not P, so Q. So, ang matitira ay B. An-applyan natin yung 2 and 4 ng modus. Ay, hindi modus. Hindi siya naging modus. Ano na yan? Disjunctive syllogism. Okay, ni? 2 and 4. Disjunctive syllogism. Ayan. Okay. So, I hope this is also clear. Kahit medyo natulito ang mami nyo. Okay. Ang dali naman nito. Ito naman. P and Q. Ay, P and Q. Nasaan na ba siya? Oops, nasobrahan. Oops, nasobrahan pa rin. Okay. So, P implies Q, and we have to reinfer it to Q. So, first premise natin ay P implies P implies P and P implies Q. Okay, so this is a premise. Okay, and then number 2, nakikita ba? Parang hindi. Maliit lang naman siya. Konti lang siya, I mean. Sige pa. Okay, okay na. Ayan. Okay. And so, end tayo. End. Asaan yung end natin? Meron tayong conjunction na end, di ba? Ayan. Okay, end. So, pwede natin gamitin yung conjunction natin. So, we have P conjunction. Inaplayan natin yung 1 ng conjunction. At inaplayan din natin yung 1 ng conjunction. Kaya nakuha natin ang P implies Q. Ayan. And, ayun na. Tapos na. Diba ito, tsaka yun. Ano yun? P implies Q and then may P sa taas. Ayun siya. Diba? So, ang sagot ay Q. So, anong in-apply natin dito? Modus ponens kapag P implies Q and we have P then Q. Yan. So, in-applyan natin yung 2 and 3 ng modus ponens. Ganun lang kasimple, guys. Okay? And then, let us proceed to our 5th example. Ayan, medyo marami-rami naman siya. We have not P and Q, and then we have R and, ayan, ayan. R implies Q, and then we have not R implies S, S implies T, and then we have T. Medyo marami-raming kilusan ito. So, ang first na premise natin ay not P and Q. So, this is our premise number 1. Okay, so ano kayang gagamitin natin dyan? And, at wala nang ibang P dito, kaya kailangan na nating i-give up ang P. So, kung titignan natin dito, meron tayong simplification na P and Q. So, P. Ayan. So, para makancel siya, magnanat P tayo using 1 simplification. Ayan. And then we have ano na? R P pala yun. Sorry. P pala yan. Kaya pala.
Ano ba? Ballpen na blue, kung ano-anong sinusulat mo. Tapos hindi pa makisama itong blue na ano. Okay. So this is P pala. P. Ayan. Okay, and then we have our second premise R implies P. So this is premise. Okay, kung titignan natin, ito siya. Diba? P implies Q and then we have not Q. R implies P and then we have not P. So, anong natira? R. Okay, R. So, anong in-apply natin? In-applyan natin yung number 2 at saka number 3 ng modus tollens. Ayan. Okay, not R pala. Bakit ba yung modus tollens na yan? Lagi kong nakakalimutan yung not R niya. Okay? And then we have number 5. Our next premise. Tapos na tayo dyan. Tapos na tayo dyan. Dito naman tayo. Not R implies S. Hoy, parang dali-dali na naman yan. Ayan oh. P implies Q and then we have not, we have P there. Sabi ko kanina, basta pareho silang not. O kaya, pareho silang walang not. Okay? So, ano ang matitira daw kapag ganyan? Yung Q o yung S. So, ginamitan natin yung 4 at saka 5 natin ng modus ponens. Okay? And then we have number 7. S implies T. Ayun. Premise ulit siya. Premise ito. Sorry, hindi ko na isulat kanina. And then ito ay doon. And then number 8. So, ayan na naman. Implies na naman siya. Andito siya, diba? Ano niya? Ayan siya. Kikita ba sa screen? Ayan. At saka ito. Okay. So, anong natira? T ang natira. Kasi na-applyan natin yung 6 and 7 ng modus ponens. O, diba? Ang simple. Kala mo lang complicated, pero hindi naman pala. Parang love. Okay, and then, let us have some more. Sabi ko nga, paabutin natin ng 1 year. Ay, 1 hour. Pero nangangawit na ako sa kwan. Ayan, lagay na natin dyan siya. Ayan, para medyo malapit-lapit na siya. And then, iwawiden natin siya ng konti. Okay. Ayan. Tsaka, sige, wag na ito. Medyo malabo siya. Gamit tayo ng iba. Okay. Let us try. Ito siya. Ano ba ito? Kulay? Hindi ko alam paano kulay ito. Okay. So, P and Q, and then we have P implies not Q and R, and then we have S implies R and not S. Ba, parang natapos na natin yan kanina. Hindi pa ba? Okay, so number 1, we have P implies Q. So this is a premise. And then number 2, gamitin natin yung simplification. Ayan. So, that is P. Kasi, kailangan natin yan. Parang natapos nga natin kanina yan. Tingnan ko nga yung ibang example natin. Ayun oh. Pareho sila. Ayan. Okay. So, let us proceed. Ayan. Ilang examples ba yan, ma'am? Ilan pa bang example? Ay, last example na ito sa proving, and then we will proceed to conditional proof. Okay? Yung conditional proof naman, pang next week na yon. Okay? So, wag na nating apurahin. Bahala na si Batman kung ano yung matatapos natin, ha? Ang gusto ko lang ma-master nyo kung ano man yung kaya nating i-discuss. Okay? And so, we have not P and Q implies R, and then we have R implies S or T, and then not S and not Q, and then we have not Q and not T. We're going to prove that it is equal to
P. Ayan. Okay? So, saan kaya tayo magsisimula ngayon? Magsisimula pa ba tayo doon? Eh, yun ang kwan. Iiwan natin. Okay. Ibig sabihin, hindi ka basta-basta magsisimula sa 1 or first premise. Lalo na kung nandoon yung iiwan mo. Okay? So, nandun yung iyong, anong tawag mo dyan? Kung ito ay antecedent, ito ay consequent. Okay? So, wag yan ang galawin mo una. Kung ito naman, pwede rin, pero parang mas gusto kong paganon tayo. Okay? Paganon tayo. So, ang unahin natin ay not you implies not T. So, that is a premise. Okay? So, kung titignan natin doon, not, pero wala tayong single na variable dyan na premise. Okay? Pero kung titignan natin, meron rin tayong not S implies not you. Okay, so this is also a premise. At kung pagbaliktarin natin yan, okay, halimbawa una nating sinulat ito, sige, susulat natin ulit dito sa banda dito. Not S implies not you, and then not you implies not T. Andito na siya sa hypothetical syllogism. Ayun o, Q at saka Q, and then P at saka R. So, magkaparehas ito. Tulad ng sinasabi ko dati, kahit may not yan, basta may not din yon. Okay? So, pwede natin gamitin ang hypothetical syllogism. Okay? So, isusulat na natin. Huwag na natin baliktarin. Okay lang yan. Ang matitira ay not S implies not T. Okay? So, ang ginamit natin dyan, ginamitan na natin yung 1 and 2 ng hypothetical syllogism. Okay? Next. Ano na kayang susunod? Sa not na yan. So, ang susunod natin ay yung R implies S or T. Okay? Sorry guys, nadulingak. Yun pala ay 7 tuloy, parang 7 naman kasi yan. Ano bang iniisip ko na? 7. Not S and not you pala yun. Okay, ulitin natin. Sorry. Okay, hindi pala siya pwede sa hypothetical syllogism kasi not, ay end yun, end. Okay, so, doon tayo magsisimula sa end. Bakit 3 na agad ang naisulat ng ballpen ko? Gusto nang matapos agad. Ayan. Okay, so number 1 ay not S and not you. Bakit yan ang inuna natin? Kasi kapag yan, pwede tayong, ang goal mo kasi dito ay dapat magkaroon ka ng mga single na variables, yung mga not P lang, o kaya P lang, o kaya U lang, doon sa sa isang statement mo, para makakancel ka. Yan. So, ito yung pipiliin natin. Ilak mo na yung gate. Kasi, meron tayong conjunction dito na kapag P and Q, pwede tayong magkaroon ng statement na P at statement na Q. So, kapag ganyan, then we can have a statement na S. So, ito ay premise at ito ay conjunction. Okay, so ginamitan natin yung number 1 ng conjunction at ayun din, not you din, 1 conjunction din yan. Okay? Ayan, so since meron na tayong ganyan, pwede na natin kukunin yon. Okay, at na tayo. So, number 4, not you implies not T. O, di ba? Pwede na nating i-apply yung pareho na sila. Pwede na nating i-apply yung ating modus ponens.
Okay, so number 5. So, this is premise. A premise. And then, number 5, ang natira na lang ay not. Sige na nga, ganyan na lang para hindi tayo malito. Not T. Okay, so ang in-apply natin ay 3 and 4. Nag-apply tayo ng 3 and 4. Nag-apply tayo ng modus ponens. Ayan. So, anong susunod? Ano nang susunod dyan? Okay, pwede na nating pwede na natin sanang kunin yon, di ba? Kaya lang, paano natin i-apply yan dyan? Okay? So, kung mapapansin ninyo, meron tayong not T at hindi pa natin nagagamit yung not S. So, meron tayo dito P, Q, then P and Q. Okay? So, parang pwede nating i-apply doon. So, we have not S and not T. Ang ginamit natin ay conjunction. Ayan. So, gumamit tayo ng conjunction. Ginamitan natin yung number 2 and number 5 statement natin. Okay. And so, kung mapapansin ninyo, eto, parang nandun sa De Morgan's Law. Ayun, oh. So, not P and not Q. So, pwede natin siyang, tulad dito, pwedeng pataas, pwedeng pababa. Ito naman, pwedeng pa ganun, pwedeng pa ganyan. Okay, so ito yung gagamitin natin. Pag ganun tayo, so that will become not. Since N yan, yun magiging S or T. So, ito, ginamitan natin yung number 6 ng De Morgan's Law. Okay, and then number 8, pwede na nating ibaba yung, eto natin, tama? R implies S or T. Ayan, so this is a premise. And then number 9, kung mapapansin niyo ito R implies this. So, ito na yung Q natin, ito yung P natin, and then not Q na saan yan? Nandun sa modus tollens natin. Ibig sabihin, not R. Diba? Not R. Ang in-apply natin ay yung number 7 at saka number 8 natin. In-applyan natin ang modus tollens. Okay? And then number 10, kukunin na natin yung nasa taas. Not P or Q implies R. Ayan. So, nasa na naman yun? Ayun. Modus tollens ulit. Okay. So, modus tollens ulit tayo. Ito yung P natin. Ito yung Q natin. And then not Q. Ayan, so not P. So, not, and then not P or Q. So, ito kanina ay premise ba to? Yes, premise. Okay, so, ginamitan natin yung dalawa, yung 9 and 10. Anong ginamit natin? Modus tollens. Ayan, so R and not R. So, we have not. So, ayan na. So, nag-double negate na tayo. Diba? So, P, ay hindi pala. De Morgan pala. Sorry. De Morgan. Mag-De Morgan tayo. Okay, so not P, not, may parenthesis siya. So, magiging positive siya. And then, ito ay magiging N. And then not Q. Okay, so this is number 11. De Morgan's Law. Ay, sorry, hindi yun na nakita. Okay, so P, ayan, not, so P, and then, magiging, and, not Q. And then, number 13, wala na tayong not Q dyan na makikita sa taas, kaya lang, that is N, and so, pwede nating gamitin yung simplification. Okay, so that is P, ginamitan natin yung number 12 ng simplification. Ayan. Okay.
So, kung nalilito sa example na ito, ulitin nyo lang na lang. Okay? And so, that ends our examples for proving inferences using the rules of inferences and logical equivalences. Okay, so if you have if you still have questions, you may send me a private message. Okay, thank you for watching.